Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon guys is ituturo ko po sa inyo kung paano mag-install ng Messenger sa Samsung Note 3 Android 5.0. Tara guys, simulan na natin. Try mo muna natin install yung Messenger sa Play Store. And Messenger install. Hintayin lang po natin ma-install guys. Yan, installing na. So ayun guys, hindi nga ma-install. May error na lalabas ito. Can't install Messenger, text, and video chat for free. So, ang dapat natin gawin guys is punta tayo dito sa Google Chrome. Dito sa Chrome guys. Tapos, type lang natin dito Messenger APK. Yan, Messenger APK. Tapos dito guys, sa apkpure.com, click lang natin to. Yan, mailalabas na ganyan. Huwag natin itong i-download guys kasi hindi rin ma-install sa Samsung Note 3 yan. Punta tayo dito sa baba. Click natin tong all versions. Click natin tong pinaka-latest. Ito yung pinaka-latest guys. Yung version to 8.1. Click natin yan. Tapos dito guys, pagka-click natin doon, may lalabas na ganito. Dapat ang piliin natin guys is yung Android 4.1 Plus. Huwag yung Android 5.0 dahil hindi rin ma-install yan sa Samsung Note 3. Click natin itong pinaka-latest guys, yung 2020 910. Download natin. Hintay lang guys, may lalabas din na download. Yan. This type of file can harm your device. Okay lang guys. Click yung okay. Hintayin lang natin matapos. Yan. Natapos na guys. Click lang natin. Yan, may install block na lalabas. Punta tayo sa settings. Tapos, unknown sources. Okay lang. Yan, next lang natin guys. Next. Install. Hintayin lang natin ma-install guys. So, ayun na guys, na-install na po natin. Click natin yung open. So, ayun. Na-install na nga natin yung Messenger na latest version guys. Maraming salamat po. Sana may natutunan po tayo. Paalam.